Umaabot sa mahigit kumulang 50 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos ang nasabat sa 59 anyos na tricycle driver na nasa listahan ng high-value individual na residente ng Barangay Nan Camaliran East, Urdaneta City, Pangasinan. Ikinasa ang bypass operation sa Barangay Turco, Lawak, Pangasinan na pinangunahan ng PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1 pasado 12 ng madaling araw kahapon. Inaresto ang sospek matapos itong magbenta ng isang sachet ng hinihinalang shabu sa isang pulis na nagpanggap na poser buyer. Nang kapkapan, 4 pang sachet ng umani shabu ang nakumpiska sa kustodiya ng sospek. Samantala, arestado rin ang 32 anyos na tricycle driver sa ikinasang drug bypass operation ng PNP sa Barangay Nancayasan, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala ang sospek na residente ng Barangay Anona sa nasabi ring syudad. Nasamsam sa sospek ang 2 sachet na naglalaman ng umani shabu na may bigat na 5 gramo na nagkakahalaga ng 34,000 pesos. Bago po natin ito i-implement, nagkaroon din po tayo ng mga pagmamanman na ginawa, mga surveillance, at saka yung mga information gathering kung gaano katotoo, kung gaano siya kalalim na involved sa illegal drugs. Ngayon, napag-alaman po natin na may katotohanan po yung mga report na nakalap natin. Kaya po tayo nagkasa ng isang bypass operation. Ongoing pa rin po yung pag-interview natin sa kanya kung saan po niya ito kinukuha at kung sino-sino po yung mga nakakasalumuha niya. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang mga nahuling sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang mga sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapaigting ng laban kontra sa illegal na droga. Patuloy po tayong nagkakalap ng mga ebidensya para makita at magawan po natin ng aksyon kung sino man yung mga taong involved po dito. Kung mayroon po kayong nalalaman tungkol sa illegal na droga, maaari po ninyong idulog dito sa aming himpilan para magawan po natin ng paraan, o di kaya kung kinakailangan po natin na solusyonan, maaari po kayong magpunta dito at gagawin po natin ng paraan. Lester Narag, Balitang Solid North.